Ang San Agustin San Ramon Agrarian Reform Cooperative o SARPC ng Bulacan Camarines Sur ay binubuo po ng 678 members at may total land area na 672 hectares. Sakop ng aming operations area ang buong probinsya ng Camarines Sur. Kabilang po sa mga negosyo ng SARPC ay ang palay and rice trading dahil nabigyan po kami ng DA ng Rice Processing Center at 1 million working capital. Dati po yung ano lang po namin dito, yung palay trading. Ngayon po, pumunta po sa amin yung DA, tinulungan po kami. Binigyan po kami ng RPC1. Tapos harvester, flat bed dryer, yan. Yung po pag-start, medyo po, minuswag po talaga sa muyang kooperatiba. Masaya po kami dahil kami ay naging pilot beneficiary sa Bicol Region ng F2C2 sa rice production. Under the F2C2 program, 242 members po ang nakasali last year and this year, with total cluster area of 419 hectares. Last year, 2020 po, kami ay naimbita ng DA Rice Program na mag-attend ng 4 na araw na seminar sa hybrid rice production. Dahil sa nagsimula na po ang pandemic, 25 lang po yung naka-attend sa aming miyembro. Pero maganda po dahil marami po kaming natutunan sa pagtatanim ng hybrid rice. Pagkatapos po ng training, binigyan na kami ng mga binhi ng hybrid rice na agad naming na-distribute sa mga kwalipikadong magsasaka. Maganda po ang F2C2 kasi po may libreng hybrid, tapos abono, tapos igwa po kaming karagdagan na kaalaman sa pagtatanim para na-share din po namin sa iba. Dati po meron na rin akong kaalaman dahil nga nasa tabi lang namin tabi ng bahay namin ang lupa yung sasakahin. Tapos po ngayon nadagdagan pa ng kaalaman dahil sa mga pa-seminar po ng SARPC. Maganda po ang naging epekto ng programa dahil tumaas po ang ani nila. At para po ma-monitor namin ang kanilang ani, gumawa kami ng harvest report per cropping season. Yung last cropping na ani ko medyo maganda kasi po nanibago yung lupa sa sa hybrid. Dati kasi laging inbreed lang o good seeds ang nilalagay namin. Kaya medyo tumaas yung yung ani ko. Mga 30% siguro pataas ganyan. Kasi dati minsan 80 lang, 80 to 90. Talagang maganda po ang naging resulta ng programa sa F2C2. Kitang-kita po talaga na tumaas ang kanilang income. Kaya nabayaran po ng aming magsasaka ang mga utang sa aming kooperatiba. Ang F2C2 po ay malaking tulong lalo na sa mahihirap na katulad namin, nating magsasaka na laging tinatamaan ng mga kalamidad. Ang pagtatanim po namin dito ay parating sabog tanim lang. Sa ko po, mas maganda yung pagtatanim yung kaso lang kulang kami sa puhunan. Sa tuwing araw po ng aming pag-aani, kumukuha po kami ng harvester dito po sa SARPC. Nagbibigay po kami ng share sa bawat 10 sako na ani namin, isa po sa harvester. Sa irrigation naman po, galing sa SARPC ang tubig. Tapos ang bayad po namin sa kanila, 600 kilos na palay bawat hektar. Mas malaki po yung ani ng hybrid kaysa sa inbreed. Kaya po maraming ani tsaka marami din ang kita. Dahil dito sa F2C2, sabay-sabay kami mag-plant, sabay-sabay mag-ani. Kaya makakatipid ang aming co-op sa irrigation. Dahil hybrid ang tanim, tataas ang aming ani, sabay-sabay kami mag-ani, saka sabay-sabay natataas ang kita. Ang suggestion ko po sa Department of Agriculture na ipagpatuloy nila ang pamimigay, ang pamamahagi ng libreng abono at saka semilya para sa magsasaka. Ang hiling po namin ay madagdagan pa rin yung presyo. Yun ang palay, salamat po. Marami pong salamat sa Department of Agriculture sa Walang sawang tumutulong sa aming magsasaka. Sa mga binibigay nilang benepisyo para sa aming magsasakang mahihirap. Maraming salamat po sa DA at sa bumubuo sa F2C2. Salamat po.